Dahil mo pwede tabi yun, pwede istas-tas tabi yun. Sabi ko masabutan talaga kung yun na. O, di bali, pwede na, pasensya na. Happy birthday po kay Madam Principal Melissa Carretero. Yan, ha? So, Principal mga tugang kang Ibalon Central School. Good morning, Madam Principal. Hello po, kumusta ka po dyan, ha? Ang satuyang Principal Tabi sa Ibalon Central. Happy birthday, Madam. Ali po kay Dr. Raul Bendian. Boda tabi kay Madam Ruby. Yan. Si Ma'am Ruby, so head of school man dyan sa Bagong Abre, nagpaabot mong tabi sa imunin, birthday greetings. Yan. Happy birthday tabi, Madam Melissa Carretero. Kan Ibalon Madam, uyang baga sa inuta rin, may bakalan dyan kay Bihon. Ano naman yan, sister mo noon? Wala ka na po. Good morning, tabi. Mga tugang day pong personalan, batang birthday niya ni Madam Melissa Carretero ng Ibalon Central. Happy birthday, tabi. Happy kali kay Ma'am Ruby, buda tabi kay Dr. Raul. Yan, ha? Ngayon po kitang last nubinin pagkahaga, day pong personalan, si Henry M. Paghapot lang. Maghaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong issue malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Happy birthday man kay Philip Balila Jr. ng Santo Domingo Albay. Loyal sa imo, sir. Nagdadangog. Uy, salamat po, ha. Si Philip Balila Jr. ng Santo Domingo. Good morning, tabi, sa mga taga Santo Domingo Albay. Ha? So, okay. Good morning, tabi. Good morning, tabi, sa mga may birthday mo niyan. Habaday. Ha? Grabe, static. Iyo, pasensya na po kamo, i-explican na tabi sa kuya ni John. Kung nata medyo ang signal mingo yan may diferensya ta. Kaso hapon na makusugon so paros, na-disquido so, anong apagkito tabi John? Groundings. Tama? Itong wire na halid dyan sa puro kantabon, pasiring sa daga, nakatanong sa daga, ang apuntabi kan groundings. Yan, ha? Na-disquido po kaya medyo bako tabi marayan sa mo yung signal. Ayuso na tabi, ha? Ayuso na tabi yan kan sa mo yung tabi ng technical department. Kaya pagpasensya na ko na po nindo, sa may mga areas po na medyo may diferensya po ang sa mo na signal. Lagi static tabi, ano? Kaya baga so medyo maribok-ribok yun, ha? So, yun da sa live up ta, so up medyo bako na maray, pasensya na po kamuta, bigayos na po yan. Bako po malinig ang audio kan DCGB sa app. Pati palang so app junior, pati so, pasensya na po kami, aware po ka sa mo yung technical people. Bada aware po kami kanta kasuhapon, sumakusugo na paros. I mean, sa pagtama kan paros, nakuhan po sa mo yung groundings. Ayuso na po yan, mga tugang sa mas lalong madaling panahon. Okay? Sige po. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang na darakan sobrang pag-inom, dinala ko pagkaon po nintaba. Tapusan kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mog mga tay, kay puan po na sabayan ng proteksyong liver aid. Liver aid Silimarin Capsule, ang liver aid Silimarin Capsule, para po sa salud asin proteksyon kang atay, yan po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang liver aid, sarap pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ng danyo sa atay, nagkakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo manawara, mahilig man uminom mo mas maray na ang liver aid Silimarin Capsule sabay natural na. Para na yung tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-liver aid na. Para po sa baskog na tay, ang liver aid Silimarin Capsule, pabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Hello, good morning. Morning. Morning, tabi. Utong sa natumba na kahoy. Kasi ang bumasulong ba ito? Sabi, So, baka sa paros? paros. Okay. Ang salat dyan talaga, ang tira, Okay. dapat nga sumama dyan sa may gilid silang palo na. Naharap mo na kaya. Okay nga dyan yara. May itanyara na mo ba ang karong tao? Iyo.
yan ang hapot ng yung katulao. Actually, yung topic ko ngayon aga. Yung topic ko Babae ngayon. pa ka. Babae pa ka so. Yung nga. Babae pa ka so. Magandaan. Oo, oo, oo. Iyan ang dapat ano nila. Yeah. Natatabo nila paparalo doon yung mga kawigan. Gusto nga ni Polo doon, kundi may permit dapat. Permit to pa. Sila nga rin. Dapat pagkakingit na pa maraya mga kapitanggan. Yeah, yeah. Sa ano. Tapos pala, dumagabuhagan kay gasolina. Tulo sa salbasyon na barato. Salvation kan? Talaga? Nata. Pititulungan. Talaga? Talaga? O pipitri. Hindi ka pa sinab nag-aangin naman ano? Opo, talaga. Kumaler. Okay, okay, okay. Bakit tumalo ba? Kaino walang nilagan ka niya? Di man kaya kung pigka dyan sa may Kamaligaya o sa Malabog? Di Ay, sa may... maghanap ka mabali. Di man akong pighatod na maestra dyan sa may Daraga. Di kumsi. Oh. Ay, sa'yo na itong video. Tulungan ka. Kaya ito pa ito ba di? Nakuswata kang kalmatan. Yung masalatabi sa bali. Bye-bye. Dapat paralo doon ang mga tao dyan. Okay. Okay, rat ang magkamako. Iyo. So, Juan. Ano na ito, Juan? Iyo. Oo. Okay. Kaya, Sige, salamat. Mali. Alright, bye-bye. Ang kapot kay ba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kuhan Casey, wala pa ba yung hinintay natin sa Zoom? Pag-check mo kung meron na. Yung sa Zoom wala pa? Alright, now. Arog kay ini po ang i-priority ko ini ha. Kumpara dumantabi sa zona, mga tugang ni Presidente Rodrigo, zona po ni Sengani sa zona ni isang presidente tani? Pangalan ng Pangulo natin, sino? Bongbong Marcos. Mabuti alam mo, yung zona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Alam ko, ibang binoto mo eh. Kaya kasi taga ako ang kataga na kano, ibang binoto mo talaga. Alright, now, gusto kong tawan kay prioridad ini. Sisay daw po mga tugang ang pwedeng ranihan ta ka ini. Sisay daw ang pwedeng ranihan ta ka ini. Na ahensya, bakit tabangan nindo akong sisay? Kasuhapon na Sabado, o kasuhapon na Monday, sabi, tulo na magkasunod na aksidente ang may natumbang kahoy dahil duman sa pigapon na gastines mga tugang kan pag-asa. Anong gastines? Biglang doon kan makusog na paros. Na-enhance ito kang ni Kuan ni Seto, si Subagyo Baga, na nasarayo sa tuya, si Naliwan Kusumaran. Tapos, so habagat, tabi. Na. Kaso hapon, may scoop si Kuan, si Angel. Nalangog ko naman kay Paningmar. No? Sa programa ni Mar, sa Aramon niya to. Kaso van na pampasahero, pasiring sa 3rd District, 1st District, Canalbay. Uminagi dyan sa may Padang area, pasiring sa may Santo Domingo. Paglagpas kan auto, itong inutan na parte kan auto, mga tugang, tuminong baso kahoy, tinamaan suhod dyan na parte kan auto. Hanggang mga tugang sa nagkabuhol-buhol ang traffic sa lugar na iyan. Resulta po na may nagadan na sarong persona. Lainod kanso din si JB kasuhapon. May nagadan po na sarong persona, taga Santo Domingo. Pagkalipas keto, may nagchat-chat na naman sa kuya sa tuyang mga amigo dyan sa Daraga. May natumbang nga tabi, sir, na mangga, ligdi sa may Arboleda Street. Ang natumbahan mga tugang kan mangga, auto. Kaswapon. Pagkaaga naman, pagkahapon na naman, igwa na naman kinagchat sa kuya, nagtext sa kuya, may natumbang nga sa ligdi sa may
ano yan, na-report man kasi bago ni Joshua, may matnog area, nagkawaran niya sir kay kuryente, narapas niya suli niya kang kuryente. Now, ang hapot mo niyan, sisay daw ang matakong araw ka, inapot ko sa pag-asa, sabi ni, inapot ka na po lang ko isay nga ni ini, sunapulan ko kasuhapon, si Jaime Jim Bordales. Yan. Iyan nga po, resulta nga kan ito nga ngayang makusog ngayang paros, gastines nga po yan. Kaya nga nagkusog nga ya, at makusog talaga, paguli ko kasuhapon ng mga before 12, makusog talaga so paros duman sa arong, malanganin so, dako na kung sinigin pagkahapon. Sisay, ang pwede na maghiro kayo ni na manginot, tangani po na ang mga kahoy sa highway, i-assess, asin ang mga kahoy sa gilid kang tinampo, irilingon kung pwedeng putulon iyan o dai tabi. So sabi ni Jaime na Bordales, ang hiling ko ngaya po dyan, so uranda sunod-sunod baga kinagkapa ng aldaw, naglumoy sa puon, sudaga, sa palibot kan mga kahoy. Pag lumoy nga kayo ito, kaya madali nga po na natutumbang kahoy. Lalo na nga kung hababaw ang pakabuhay kan kahoy. Hello? Monsignor Marinaga, Ay, Marinaga tabi. para mo man sa nabaga kita, lalo sa gobyerno, reactive, ang paay, Exacto. reactive, Tama ka. pag igwang nangyari sa kama, pag may na nawara ng buhay, sa kama, kwan, iyan talaga, ang ano bagakan, DPWH, nagkikliring, Iyo, sa mga highway, ano? Mako-ordinate sila, ilaw. Kailangan man sila ilaw. Iyan ang motor. Yan, tama. Ang may ini, ang may logistic, ang may kakayahan para kan mga gamitan. DPWH. Opo, opo. Ngayon, mga business sila magpulkog kan mga tinaraot. Iyan ang priority nila. Pero kung mga sana na pwedeng maugpan sa mga auto na dumalagad nila, nagpakyaran. Yes, yes, yes. Reactive. Yes. Tapos, upipila ka ng kwan, bako no offense sa mga reactive. Pag Yeah. wala nangyayari, sa kami nagibuki paraan, ang sisima. Yeah. Iya po. Okay, sige. Salamat. Diba? Oh. Reactive talaga kita ta. Dapat ko tayo ng mga may punto naman ito sa amigo itong caller na DPWH. Nga, sisay, may nahiling man akong post ni Pading Peter. Ini nga ya, may nangyari man ba sa Sendaw ito? Gira sa Kamsur area, pang-araw nga ini ka ini. May nangyari man na nagdadalagan sa auto, natumbahan kikahoy. Nga makabit bagang pa, kita magagabos kita mga tugang nag-auto. Gabos kita nakasakay sa auto kung nagta-travel kita, nakabus, kung naka-jeep, etc. Na kung yan mga kahoy na sa highway, iyon natabi ang kausa kan aksidente, mga tugang sa palibot may problema po kita. Hello? Hello? Good morning! Good morning, Sir Henry. Ay, good morning, ma'am! Ma'am Melinda May. Madam, ito bang cellphone number na ginamit mo? Pero sa boses mo na, Hindi. Ah? Nagdadawag ba ako sa Yes. discussion mo? Ano, Madam Melinda? Ano, pwede daw ini buhusan takisim di ampun kang kahoy? Hindi araw ka ini, Sir Henry. Pag-inom na ito. Araw ka ini, Sir Henry. Tao ito. Iyan na ang mga nangyayari sa Tuya. Wake up call iyan sa Tuya. Yan. Sige, Very sa good. gobyerno. Yes. Kasi yes. observation ko sa ibang countries, sabi ko, ang mga karidigdi may distance sa kalsada. Ako along the road, my goodness. Yes. Sa iyo yes. na ang mangyayari, bata na ang mga buhay tabaga na mga garadya na marangsing wall, Eksakto po. nakakaulang na so, ay nakakaano sarabit na duman sa mga kahoy. Siguro, ang ano ko kaiyan, ano yan, suggestion pa kaiyan, Sir Hen, pwedeng ang mga
i-assess namin sa mga delikadong kahoy na along the road talaga. Opo, Yes, opo. may nakakatabang man ta, maya nakakaipod-ipod, niya kan init. Yeah. Pero ang problema ta, patuloy ba kita dadaanan kay Bagyo? Opo, opo. Delikadungon talaga, araw kayan. Ang nangyari ka sa tapon, nadali ito sa araw nila. So just imagine, sa isang ilit, Yung baga, wala na. kairat man, ano? Kada ko digdi sa tuya, pag nagka-travel ako digdi, even here in Bicol, Yeah. sa pulo na mga kahoy along the road talaga, Sir Hen, Opo. kadelikadungon. Yeah. Kaya Yeah. hindi ko matumbahan sa nakita kaya. Siguro, magkaroon ng yung gobyerno kaya na kung dapat lang puro tulo na iyan. Yes. Yes. Tapos, Oo. kung ano sila ni mga pag ano ki kahoy, medyo may distance po. Alam talaga na mas magdarakula man iyan, na mga kahoy na iyan, dahil makaulang sa mga connection pakan, mga wires, dahil makaulang, magturumba man iyan, dahil makatumba dyan sa mga kalsada, tapirmina sa nakaulit-ulit ang problema iyan. Totoo. Budak din naging madam magparatanong kikahoy sa harang sa highway, adi? Iyon ang iyan, Sir Hen. Duman siguro ang mga kahoy, duman sa mga maiwas na lugar, sa ibang taman talaga yan, pag maragyon kita. Yeah. Pero ako naman sa mga delikadong lugar na pag nagkaroon ng maraot na panahon, kita man ang peperwisyo. Tama. Araw ko yung buhay na po magano. Oo. So yun ang sana observation ko, Sir Hen, kasi kairak makan apekton, just imagine ko, sa mga kalsada, nagkabararana ka traffic, dahil lang yan sa mga kahoy na iyan. Yung baga. Opo. Kaya baga, Opo. salamat sa oras, Sir Hen. Alright, welcome po. Madam Melindawi, mga tugang sa reaksyon mo yan na pagkaaga. Di ba? Paano man kaya kita kan mga panahon? Gari, tinurugutan ta na magtaroon kita kikahoy dyan sa National Highway. Ulit-ulit kong tigasabi ni tanadangog ka to, one time, mayor pa ini si Mayor Nando Gonzales Canligao. Before, kato, first term na mayor kaya. Habol niya, nakamen ka nga gato na, dapat niya kita, dahil kita nagtataram kay kahoy sa highway. Gilid kan highway. Kaya nga, delikado. Wanyan yun, kung ang gabos na highway ta may kahoy, ilingon mo pag nagbabagyo, dahil manlugod kitang bagyahon. Pag buminagyo, ang saro-saro lang kung nata mga tugang ta na nagiging impossible ang mga tinampo. Apera kan baha, surat sa nga kang kahoy na nahulog sa tinampo. Bako doon? Kung bako, natumba sa tinampo. Hello? Hello. Good morning. Ay, morning po. Yes po, ma'am. Dapat lang pa po kung may clinic po ng ilang si Dr. Philip Roa. May ano po? Kung may clinic po ko niyan, May clinic si Dr. Philip. kasi baka nagtumang kami, wala man siya, nakuyo wala kami. O sige, tahaputon ko po, ha? Kung ikaw mo yan, upad o saan na umirinig, bata matrapi ko mga puli sa padang, ano yung pagkakasod na? Iyo nga ni. Bata na timingin mo sa tumbagin na tabog duman at tuminama sa iyo, Big Express. Madang oras kami tumantik kambang. Ito pong so, may natumbang kahoy? O kaya daw. Sige po, tahipot po, tapos, si Purban po rin self. Magdamog ka po ngunyan sa radyo. Yun po, Sige pwede na. po. Iyo po, tahaputon ko po, ha? Tetabe, Salamat. Dr. Philip, Ruwa. So, clinic hour mo data, tinis ako ni Dr. Philip ang kang ino. Nalingawan ko na. Ang problema talaga kan bro, haluyunon ang iro-iro kan ahensya. Paano yan magkapurutol na kahoy na ang bagal kaya magtaw ki permit para purutulon? O saro pa yan. Good morning kay amigo. Si, ano yan? Si, iyo mananggado. Static da ang ano yan, ang sa tuya na signal. Hello? Hello, Ben. Amigo, marinang ka. Okay. Kami. Ngunyan mataharaman ki atensyon sa mga tayo na magtumba sa may tinampo. Opo. Ay, supustikan ali ko kaya sa tinampo. Di natawa si atensyon. Ako, palibig mo naman ang palibig mo na naga. Amigo. Babes, mas malalaya pag yan tuminamba, marabos ang tumaarya ka. Araw may punto ka dyan, tadigil sa kuya.
Pero ang balik-balik sa ko na nagpapatabang para sa request na ma-relocate ang poste ninda ng Aleco. Kaya kung sa harong-harong nila, Hindi nga ni ugat niya, pero hindi na maputol. Pero sa tayo niya may ugat, mapuputol. paliyon ka. Pati yan, isa sulit. Di ba kung sa nasubawi, pamili na tawag nakulang kita dyan subawi. Subawi na naman para. Pati sa Aleco, Dapat pati sa ko. hindi mo na nga. Kapag mo ba ang poste niya, problema. Ayaw yun ang mga nito. Hindi ko tara mo. May takulo na kinagreklamo sa ito. Aba, Hindi ang talaga. tiranan mo na dito sa nasipog nga na ako magpapanatana. Pero kung na, sige para refer ka sa Aleco, dahil marahali. Bakit mo mangyayagad? Bakit yan? Hindi ka nagmamanglo. Iyo. Iyo. Kaya kaya mas marami pa dito na nagdala ka na sana. Di, Uy nga din, naglabi ka na sa panari ang tahoy. yung baga. Lalo ko na ini yung pagkamari at pagkibaha. Pero sa bagay, pag iyon na titugod ka na iyon, ano? Pero ito na panari ko, oras mo na. Tutuhanin ka mid-mid ko para nagpakluki ko nagadan. Nag-nail cutter kiko ko nag-nail cutter kiko ko nagadan. Alam ko nga ta. Oo. Nag-nail cutter siya sa tao kan tinampo, naligis kita. Bye! Okay. Sarawayin. Good morning kay amigong JP Saison dyan sa US of A, Las Vegas. Good morning, amigo. Ay, meron New York si JP. Good morning, Taba, amigo. Alam mo yan dating pag-iribalig din sa OKFM, ha? Nasa US na sa ngunyan. Listening nga po, medyo nag-static po, distorted po ang audio. Yes, amigo, pasensya na, tumaybit kaming technical adjustment tabi. Pagparaparos ka sa hapon, nakuan, na panso groundings me, medyo na-approve, tiniit, kaya medyo maluyan. Pigayos na po ngunyan, ha? Hello? Yes, sir. Good morning. So, happy siya ko na kahapon. Yan ang mga nangyari kahapon pa yan. Opo. Siguro, dapat ang inuna, sa probinsya lang muna. So, mga legislative elected natin dyan. Para ko ay kuha na rin na mag-lahat yung kailangan pa. Opo. 1 meter from National Road, so NK National Road, dapat wala dyan na mga taboy. Maka-institutionalize para katanong. Yan. Baka po na yan. Diba? Pag nagbabagyo, taro sa mga ano yan, obstruction, after bagyo. Opo. Pangalawa, sa iyo ng mga lingwa kuryente, pag wala dyan na tayo sa gilid ng tinampo, free iyan. Mawara dyan sa mga mawara dyan sa nagpupos yung mga burnout, so ano-ano pa, kasi free ang lingwa ng kuryente. Yeah. Yeah. So, siguro dapat maisip na daw mga elected legislative natin sa probinsya, kasi mag-province, hawak maninda yan. Opo. At the same time, kung mga interior barangay, kapag probinsya ay nag-iro, scope din na yan. Sa mga mayor sa sali. interior Oo. barangay, daharap ka ng situation, not only the highway. Yeah. Pero naman nangyayari, kung may ordinansa, dahil may nagpupugol, nadili na, lalo yung magpapit-permit. Yeah. Pero Okay. kung paano ka na ordinansa, approve yan, mas madali ang pag-execute. Opo. Wala sana dapat sa mga buhay na o na mga sunod pa kung may makita mo na gado, Yeah. maharap pa. O wala na banyaran ng pagpayadan. Dapat, consider pa ang mga elected na daw sa probinsya. Opo. Yan lang. Yes, sir. Salamat po. Salamat, Tabi. Mga tugang, happy birthday po sa Samuyang dating station manager, Professor Edgar Baramel. Boses Kaputal, Vox Populi, Vox Daily, ang Boses Kaputal. Happy birthday, Tabi, Sir Edgar. Professor Edgar Barameda dyan sa CBM. Dati mo pong station manager dyan. Birthday pa lang mo yan. Happy birthday. Nag-chat sa kuya si Mading Sylvia Mendez Arboleda. Happy birthday, Tabi, sa inyo. Tabi, Sir Edgar Barameda, happy birthday. Okay? May reaction si Dr. Chris Dianan. Pwede marinaga. Yes, good morning, Tabi, sir. Opo. Yan ang mga kahoy na yan, waraan yan dati sa gilid ng tinampo. Okay. Ngunyan ka nag-road widening kita, kaya yan na din nasa gilid. Yung ba nang gagawin? Naning lalo, adi? Oo. At ano kaya ba na siyempre, pag nagibo kang tinampo, matalip ka, so minsan, may di maiiwasan na may maibig kang mga ano dyan, mga gamot, mga roots.
Yeah, yeah. Ngunyan, kaya tayo natutugot ang DNR, kaya may mandate ng bagasinda to maintain a clean and green environment. Opo. Oh. Ang purpose ka under the United Nations, lalo naman yan, sa pagapot ng Sustainable Development Globalization. Opo. Part ang clean and green na sa pagiging sabihin ng environmental friendly. Ang purpose pagkataan ng pagtanong kang kahoy sa gilid ng mga tinampo is to absorb the carbon dioxide in order to lessen the greenhouse effect. Opo. Kanya, nagkakaigwang yung pag-apod pang nagkakagulo eh. Kasi syempre, may mandito sa rong departamento. Mandito ng safety. Kasi nagkakauwi. So safety, importante man. Diba? Importante man. So, bilang na isa pwesto, kung saan talaga dapat magtanong yan, tapos kung saan dapat talaga, kakagang kitinampo. Yeah, yeah. So, ang nangyayari sa tuya talaga, it all boils down to poor urban planning. Yeah. Kung talagang naplanado yan, naplansya, Opo. naka-in-place kung saan matinampo, naka-in-place kung saan matanong kikahoy. Yan. So, tapos dadagdagan mo pa, malagpakin drainage. Yan, daro pa yan. Makalot na naman yan, another na extend na naman sa gilid, may igo na naman yan ng mga kahoy. Siyempre, kaya man yan, mas kinaigo ninda yan, basta as long as na nakatindog, may na-violate kan kung sisa nalibo kan tinampo sa mandate kan kanyano. Hindi, nakatindog na yan sa kahoy, hindi mo magpinutol. Yeah. So, yan, dapat wag kayo yung pag-apot ng interagency agreement sa gabos na gigibuhong plano regarding sa city, sa probinsya. Paano hindi kitawa sabi ito mag-ulabog mga mandate nito? Iyo baga. So, may bali, kapag tatao ka yan sa, sa safety, occupational safety, yan ang mga along the roads, ang nabangoy ko yan, sa occupational safety, mga business establishment, government, private establishment, matisarong. Yan sabi nga along the road, mga highways, for example, municipal roads, provincial roads, ano po yan, may dapat wakigari safety measures na dapat adalan para dyan? Definitely igwa, pero hindi ko makakipang pag-apot ng public safety. Opo. So, depende kung anong departamento ang i-in-charge ng o i-designate sa tuyong mayor, sa tuyong government. Iyo ang iyo ang in-charge dyan. Ayun. So, ang gigibuho ninda, magkakaigwa niya ng pag-apot ng hazard risk assessment. Okay. Araw ka, kung kita mga posted din na talagang inclination ay sa may laro ka, almost 45 degrees na. Ano yun na yan eh? Araw pag-hazard yan, pero natabi na action. Meaning pare, namabang pag-antibigay sa mo na ang alkalde, iwaki poder, mas sabit ang scope niya kumpara sa, halimbawa nga, gobernador, para sa safety, public safety. Okay. So, ganun susunod ko na pwedeng ang LGU magkuhan kayo ni manginot ang mayor para i-assess ang mga road network sa iyang munisipyo o syudad. Yes po. Nagbabalapit ang pagapon yung public safety office. Yeah. Pero scope ka dyan sa traffic sa main. So magkaigwa talaga. Kung mag-asama, ano ba yung scope mo sa city? Saan ka ba talaga in charge? Yeah. Kung dadalubon mo mga kung sa pangalan public safety office, ang safety kasi is general concern is a wide scope. Yeah. So, dapat magkaigwa pa sinda ng another agency or magdagdag ng tao to take charge kung saan in charge sa environment, sa infrastructure, sa traffic, sa garbage collection, gabos. Para matakil ang gabos na safety issues sa sarong lugar, sa sarong city, sa sarong municipality. Opo. Very good point pa din. Alamatong tabing maresal. Okay, thank you, buddy. Alright, thank you. Dr. Chris Dianan, mga tugang, yan tabi consultant yan sa occupational safety and health, no? Dr. Chris, belated happy birthday kay Mading Sylvia Arboleda. Birthday mo palang Mading Sylvia. Belated happy birthday man tabi sa imo at saka sabi ni Sir Edgar na Barameda, salamat na tabi. Si Sir Edgar po mananagong nito sa DCGB kada 11 o'clock
Kada Wednesday, every Wednesday, 11 o'clock in the morning. Kasabay tabi si Professor Seth De Matera. Ikaw tabay ka mo. Siguro, Jun, pag hindi na sir enviar sa aga, may bitbit itong istakan na, no? Diba, si dati may station manager, Edgar Barameda. Tabata, ngayon dati akong manager sa DCCB. Dala mga kung makapaisnak sa aga. Sir Edgar, happy birthday tabi sa mo. Hello? Hello, amigo. Yes, sir. Nag-contradict ba ba ang environment and the safety of the community? Ngayon, saan mo ba talaga pwede? Mundo kayo po ang environment. Gusto naman siyempre, so nature mapakaray ba? Pero saan mo talaga pagtimala o ang safety ng community na kumbaga ang environment pwede kang i-give up? Tama ito nakapot sa ilo. Pati ba ba yung mga poste mo na yan? Nakuha mo ba mga publikado na na? Kailangan pa until now. Ano daw may ukon? Suggestion lang. Wala na clearing ba ba ang NGCP from 6 to 6 na schedule? Kung isa ba yan ang mga dismantle kan mga wala pa kinabang na pwede pang delikado sa tao? Gari, nagkikwa na kong ideya, di ba sa sinabi ni Pading Kristianan, gari gusto ko mag-gate crash ako sa meeting kang League of Mayors. Aram ko lang kung isip pa ang presidente kang Mayors League Salbay. Gusto ko magpanduman, gate crash nga ni, sabi nga ni, bigla sa nang madumang kita ko. Siyempre, mga oras ko natayaw na ko duman, ipahabot ang concern na ini. Pero municipality or per seat ang hero nila. Diba? Tama kami ko. Anong nangyayari? Tiga-tapi para lang. Yeah, okay. Nagalat kita parang yung abra ito kasi mabayo. Kumbaga proactive na tigapot. Yeah. Okay. Kumbaga sa ano, so taken for granted ka lang minsan. Yeah, okay. So tama yung libunanan mo na Ipaabot tayo sa mga alkalde. Kung baka lamang dagugong kita, pag nag-meeting yan, baka lamang dagugong kita, maski baka mga official na yaw, basta may paabot na sa presidente, mapag-uwang naman na sa indang meeting na, baka sila pwede mag-conduct na kansiring na bagay, di ba? Kada munisipyo, sino nagkakaisi? Road clearing, puro tulo na yan, kung ano panailing dyan, mga poste o mga kahoy yan, ngayon na din na ulit na may nagbubuising buhay. tama. Kaya pamig ko kung halawa, pwede triman lang ang kahoy na dahil na magabat sa lawas niya. Yes. Magayon ang kutak kung nagwakisan mo na ang panlawigan, condition environment, kung mag-ibong resolusyon, address sa mga LGUs na mag-request clearing operation para sa posibleng mga kahoy na threaten sa buhay ng tao. Yes. Muda magmimig kong schedule, talagang yung safe man sila ng kuryente. Magayon ang kutak Talagang hindi safe eh. Magayon ang kutak ko yan sa kita sa okay na. Salamat. Patay ka na nga na nito. Ikaw ang pag-asa. Bye-bye. Bakusan ang pag-asa duman sa airport. Okay, sa politika, amigo. Sige, salamat. Okay, amigo. Bye-bye. Diba? Pa. Magayon ang kutak. Dagdag ko dyan sa wala sa puso kang politika. Magayon ang pagsabayo ng araw ka na di ba? Ikon mo iyan na i-address mo ang mga arong tabi ka na concerns tabi sa palibot na di ba kaya mag nakapwesto? Wala man yan sa kaninda di. Hindi man nagrilog sa isip ninda yan. Di ba? Hindi man nagrilog sa isip ninda yan. Bigapudan ko si Ate Lucy Castañeda kan DPW. Tagadong kong reaksyon niya kay niya. Si Ate Lucy, so tagapagtaram kan DPWH, bigapudan, sa baka lamang masimbang kita. 8:20 na, oras sa Pilipinas. Jerome, wala pa ako may pigalat akong Zoom. Wala man, saan hapot? Wala no? Okay. Sige, yun. Galing inop ni Ate Lucy yung cellphone niya. Baka nasa meeting ini. Basta na. Anyway, gibon tang pagi yan, ha? Hello? Hello, VP. Good Yeah, morning. morning. Okay, ngunyan tabi na naging hot issue na naman yung mga kahoy yun eh. Okay. May pakihurong yun tabi ako sa imo ko ta. Ano po Saka ito? sa mga iba pang media stations tigdi sa Tuya Salbay. Opo. Na kung pwede, dahil lang pagpatagal ang kisarong simana yan. Iyo, papagligaw na naman ni Pagkalipas kasi si Mana.
Sigurado yan. Pag tinulungan iyang tabi, wala na naman. Lingaw na yan. Diretso. Ang Lingaw pag ulit na sa yan. kanahan. Tapos tabi, ako para sa kuya ha, Mm. kaya ito ako mga sabi, dapat provincial, province-wide dapat ang action na yan. Yeah. Bago Sugada City, may kanya-kanyang Yeah. ordinansa na naman. Yes. Tama ka dyan. Dapat, pag Mm. province ng hero, masets in the key standards, na iyon dapat sunodon kang kada municipality, kang kada syudad. Yeah. Nanin pa kang relibukan hero. Ano po? Sarado sa hanapat. Iyo tabi dapat sa rusunan hero. Yeah. Kung kada syudad, kada municipalidad may ordinansa, masama ko na naman yan. Yes. Oho. So, iyon tabi ang nahihiling ko dyan. Ngunyan, ihabot mo tabi sa DPWH, ang aram ko may standards sindang existing kayan. Iyo. Sa distansya, no? May standards tabi yan. Pati yan ang pagkarag ng mga signboards, road signs. Ano iyan kay standards? Yeah. Aram yan ay doon Kristiyanan. Yeah. Ngunyan, dapat lang i-implementar itong maray. Pero dapat talaga magkaigong interagency action Yeah. pa yan. Opo. Kasi siyempre sa DNR ay man matubot ang mandato nila ito, di ba? O DPWH may kanya-kanya man. Yes. So ang dapat maghirap talaga is the local government unit, Yeah. yung the province. Opo. Okay. Yung po ang pinakamagayon na action talaga kaya. Dahil Okay. kaya naman kita magharap may mga disgrasya na naman. Buhay ang tao yan eh. Buhay kitawo yan eh. Iyo tabi. Parang Okay. kainin mga, kasarap pa yung mga poste baga, dapat kan, tigahiling man kan ano ito talaga yung mga Yeah. rapid ng, may mga lapak na bagang poste. Opo. Dapat tigihiling din ba yan? Dahil ko lang parang panigosin ng monthly inspection kan o Dapat. regular inspection ba yan? Dapat po tayo, guay. Iyo tabi. Katipisil ba kung ang sarang poste, Oo. kaliguan na kilubat, Yeah. Okay. gahon na siya, Okay. mas mapaganda yung tutulong. Yeah. Correct. Okay. Ako ata na naman gipermit sa DNR. Pagkampustikan alay ko, nagkagamot. Iyo tabi ka nagkalahon, mapaganda yan. Okay. Sige, Miguel. Salamat. Sige tabi. Salamat. Alright. Good morning. Alright. Let's go na natin. Tapunan to si... I-report na kay Governor Rosalini. Tapunan to si Governor. Tapunan to si Governor. Pagkatapos ni Noel. Hello? Yeah. Morning. Ako, sa isang ko lang, dumanon sa DNR, kung ang mandato ninda, kung ano dapat, kung ano Okay. talaga ang mandato nila kada sitwasyon na mga kahoy. Oo. Kung yan, kakaurulong mo PPC Marina na o si Gobernador, pwede mo ba gani tara ang buwan ang mandato nila, kanin mo ko kita pa ulit-ulit. Yeah. So, probinsya, kaya nagkarado ba, ipadama yan yung kainang mag-mandit niya. O di, kung ano ang mandit kang DNR, Maguraro. ang probinsya, kanin kabutihan, pagsunod. Yeah. Yung isa ng punto ko naman dito, kasi kung paulit-ulit kita, magibol po taro, magibol po ray, dahil paluyay. Malibong. Bako sarabay. Pako sa lamaan, no yung katiyan. Sabi nga ni, bako sarabay ang lukso. Dapat sabay ang lukso. Yan, dapat ang lungsod parehas. Nya. Tama ka. Okay. Yung pinakagagas ka rin dito, ako, kung hindi na kung hindi na, ano ba ang dapat? Yun. Dito na. Yeah. Okay. After that, walang ituan ni, ibang resolution, whatsoever. Kanaling diretso na yun. Yeah. Okay. Salamat na DDP. Sige, Migo. Salamat ha. Sige ta. Luway-luway yung tayo ko ng pwede tang magibo, mga tugang. Taday kita makapangagi kung ano. Ang pwede tang magibo mo na yan, may communicate sa mga ahensang gobyerno na dapat iyan magtrabaho. Kaya lang ang problema dyan, kung malingawan naman ang gan, tapos na naman, pag nautro, saka naman, inapudang ko daw so acting head kang absent mo, Salbay. Manong Rick? Hi, good morning, Manang Henry. Opo. Ano mo itong nangyari sa Santo Domingo, sa may padang, kasapon? Iyo, sunod umbalan. Oo. Ikaw kento pinasilid pa rin, nasa Daraga, sa Arboleda Estate, may manggang natumbaman sa gilid kang tinampo, may tinamaan na auto. Iyo, Sa garo sa Matnog area. Sa, lalo po kang safety sa absent mo, ano pwedeng magibuta daw kayo ni na? Then maulit ini, budan mga kahoy na yaon sa highway, municipal, city, or provincial roads, masses na, they
iyutang, baka pwede manong ma-assess na ilingon sa kahoy, kurang kahoy na yan, bako lang na itrim, kundi putulon. Tabas Ayun, mo mga kahoy kayo, sarap madam, yan. hababaw ang tubo. Ito ang parang sa pagtumba tabi sa gilid ng tinampo. Opo, opo. Tapos, di nakulaon magang area kang, nakulaon magang area kang albay. Oo. Kaya, pinahagado mi man so tabang kaya ni, ni board member ni Labal sa ABC. Yan, haray pa. Oo. Direktamente baga, ang barangay ang nakakaharang kanya dyan. Oo. Buda, baka sa- pa so sa Mayor's area. League pare, so Mayor's League ngayon, nakuha na tabang man ito. Iyo po tabi. Tanganing pagkani barang-barang ni si trabaho sa ma-cover ta ang sa madalian na oras tabi Manong Henry. Ayan, okay. Sige, di ko na po ng sigubda. Pinareport mo na kay Gubit ang pagkundinin daw. Tigkuha ko pa lang, tig-message, dahil pa siyang, dahil pa niya Ah. na scene. Oo, Kasugma, pig-send ko sa iyo ito. Yan, yan. Oo, Oo, Ini ko yung naraman niya man, namin na-discredo ni kasugma. tayo nga ni. Kaya dapat, gano'n baga, mas kinapilayan sa na yan, dapat, dahil maulit ito. Tatawo yan, di ba? Iyo, Safety ka ng tawo, importante. Ikan nga na, safety dyan sa mga tinampo, mga barangay ta. Oo, okay. Sige, Manong Rick, asap tabi, tabala ka na, tapos magdagagwag ka ng ideya, please tabi. Ikaw na lang. Itiniwala ko na sa imon, report to proper committee, okay? Salamat po nun, Your Honor. Seryoso tabi. Makulungan ka sa, dilingan mo pare, pag may, sana na naman kita tamaan kay bagyo, pag may bagyo baga, ang problema ta, ang saraw sa kausakang pagiging impossible kang tinampo, yan may sanang nasanggi, di ba? Yan. Kuminulog sa tinampo, or may kahoy na natumba. Sakto So tabi. kung may kahoy dyan, naharani sa highway, ang problema ta lang, kung magbaha, kung sa bagyo, halimbawa man, sa baha, all possible landslides, di ba? Iyo baga. May kitang kahoy na nakakaulang sa highway. Kaya baga, tayo to, institute itong pagkuhan, pruning na iyan, na partiyan ka na programa bago tag-uran pa baga, nakalibot na kita. Iya, iyo tabi. But then, kay Puan pa talagang Puan, kay Puan pang may mga bagay pa na dapat na ipanagos, Oo. like itong pagputol kang sa dapat ng purutol. Iya, ang pruning tabi pa rin, naghagad ang gipermit sa nila. Iyo po, kaya nga sa... Pruning and cutting, may permit na pa. Oh, naling mo na. Dapat, Tigsabay mo na si Diana, tanganing wala kitang technicalities na ma-encounter, tasinda na mismo, yawan sinda sa grupo. Dahil na mga contrast sa diri niya, tayawan na sila. baka pwedeng mag-iba sa dinar sa sendong assessment, pangaling sinda, yaw na mismo, di ba? Iya po, yawan sila mismo, tanganing madali ang pag-aksyon. Iya, correct. Iya, tabi, iya po. Okay. Isabay mo so, Juan, so mga reporters na sa area, tayo kukover na pag nag-ibo ka mo kaya. Iyo, tabi, Diba? i-message ko sinda, tabi. Iya, opo. Okay, sige Ligo, salamat ha. Salamat. Salamat man, tabi. Alright, thank you. Mga tubang 8:30 oras po sa Pilipinas. Salamat na may aksyon na regarding yan. Magbabalik po kami. Magalipas lang. Mga tubang kan mga patalasta sa programang Anapot sa DCGB. Ang hapot kay ba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubuogi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mon Artisan Liver Aid Celery Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Ang oras hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Celery Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Plemex. Pag may ubuogi ka, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at
Persil. Flemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pangbatang lagundi. Flemex! Yola Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex 40 syrup in bottles. Pero para sa ginhamang kailangan agad, may Plemex 40 capsule in blister pack. Madaling bitbitin, kaya ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex 40 lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy. Vitex Tagundi L is the generic name of Plemex 40. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider at sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaari makasabil ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5 na papakinggan tuwing Webes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty food, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Natuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. See a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan pa ang pinakabagong programa Good sa DZGB Radio. Ang programang bakit ng mga informasyon, mga istoryang kapupunutan ng inspirasyon na natulog kan pagtatrabahan ng maulong at ang pagkabuhay kan mga Bicolano para umang beneficiary. Magkiribahan kita at sa 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magkantabay, asiman pinanyo sa Kape Asin Pakreta Agrario. Attention! Attention! Mga karantabay, may matay na barata. Ang DZGB nasa sato na! Yes po, madadawag na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katayuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong kabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa inyong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa inyong gadget, asin malinig nindong padadagog ang DZGB. Libre po ini, DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. Oh, ano pang pigahalak nindong mga paraan tabay? Download na! No Street Shop, sigurado panalo ka dito. No Street Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya no, tsak na presyong pangasa. Saan ka na dito pa na marami niyang pagpipili. Punta na kay Kuya no, saka walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag kang humanap ng iba dito. Ang murang pamili, maraming trust ka ng manok na klarado. Ang papatok mo siya, gustong lutuin ang ating ang mga kutong ganisa. Bologna, Esquiles at Potapang. Sabay pa ang kusino, lahat o gawang Pampanga. Sa show, may silipes at try mo ang fresh na bread. Kung di lang hamat-hato, sure nakikita ka best. Kuya nung si are the best. Sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga best. Dako lang na woman sa trabaho. Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya
Piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with James 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang James 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang James 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa inyong lugar. James 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Nakaplema? Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Francia Malpo, nag-reflex for Plemex. Hatag sa inyo